Yung kaso mga kababayan ni Jason sa dinismiss na ng korte, ito po. Ito yung desisyon. Oh. Basahin ko mamaya sa inyo. Pinerwisyo lang yata ng mga nasa gasaan ni Jason sa kanya mga komentaries. But anyway, mga kababayan, before kong ibigay sa inyo yung kwento, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayo pong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo para marami yung makapanood. At huwag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating ekonomiya. Ayos! Ito po yung balita mga kababayan tungkol kay Jason sa pinaglaruan lang yata si Jason sa mga kababayan. Court junks, charges, but broadcasters Jason sa stays in jail. What? Nasa kulungan pa po mga kababayan si Jason sa, pero yung kaso niya, ginag na ng binasura na po ng usgado. Yung kasong syndicated estafa, tapos large-scale illegal recruitment. Sabi rito sa balita, a Quezon City Court has junked the charges of syndicated estafa and large-scale illegal recruitment against former broadcaster Jason Sa after the private complainants did not show up in the court to affirm the charges they filed against him. hindi man interesado siguro talaga. Di man nag-appear po. At hindi nga na-mention dito po sa report ng Inquirer kung sino yung complainant. Pati doon sa decision ng usgado po. Nah, ito po, mga kababayan, yung decision, basahin ko po sa inyo. Pero sa report mga kababayan ng ABS-CBN, nananatili sa kulungan sa kasong libel. Illegal recruitment yung dinismiss. Versus Jason sa junk other cases pending, sabi rito po. Ibang-iba na yung itsura po ni Jason Sa. At ito yung order mga kababayan. Sabi rito, People of the Philippines versus Jose Sonsa for syndicated estafa in large-scale illegal recruitment. Ito yung order po. Sabi rito, at today's initial presentation noong August 17 kahapon, at today's initial presentation of prosecution's evidence on the hearing of the petition for bail, the following appeared: Assistant City Prosecutor Edward Jason P., CEO, Prosecutor Attorney Israelito Torion, Counsel for Accused Sonsa, in collaboration with Attorney John Miguel T. Manuel, and Accused Jose Sonsa, a person deprived of liberty currently confined at Quezon City Ligtas COVID Facility. Upon his motion, accused's petition for bail is hereby withdrawn. Private complainants failed to appear. This is not the first time that they failed to appear. Upon motion of accused without objection on the part of the people, considering that with the non-appearance of private complainants, plural po complainants, the guilt of accused could not be proved beyond reasonable doubt. The instant case is hereby dismissed provisionally with the express consent and conformity of accused.
the jail warden quarantine facility in or the male dorm, Quezon City Jail, is hereby ordered to release accused from detention unless held for some lawful other causes or cause. So ordered. Dated August 17, 2023, Quezon City, Philippines, signed Presiding Judge Edita Mina Agoba. Yan po, mga kababayan, yung pirma ng Presiding Judge. Kaya lang, sabi ko, yung complainants po, yung nagreklamo, private complainants, hindi man po nami-mention dito. Bakit kaya? May waga po. Sino ba, mga kababayan, yung private complainants? Kasi sa pag-dismiss ng kaso, private complainants lang po yung sinasabi. Hindi man po isinama yung mga pangalan. Eh sabi ko, parang may konting hiwaga po, mga kababayan. Baka pinirwisyo lang si Jason sa kasi commentarista po sa YouTube ngayon. Baka gusto lang naturuan ng leksyon, mga kababayan. Pero nang mag-hearing po, hindi man interesado yung mga complainants. Hindi man nag-appear. Ayong kwan pala, Minya pala, Edita Minya Akoba, yung judge, presiding judge, mga kababayan. Edita Minya Akoba ng Quezon City RTC Branch 77. Now, sa report, mga kababayan, ng Philippine Daily Inquirer, sabi rito, in a separate order dated August 8, Judge Rafael Hipolito of Quezon City RTC Branch 215 also provisionally dismissed the illegal recruitment case against Sonsa. Pero mantinido pa siyang nakadetain hanggang ngayon. The judge noted the manifestation of Assistant City Prosecutor Rafael Joseph Siares, with the prosecutor noting that despite his serious efforts to reach out to the private complainants, all failed to coordinate with him. So may waga po, mga kababayan, nag-file ng kaso tapos di man nag-appear sa hearing. So despite this, the ex-broadcaster will remain detained at Quezon City Jail Ligtas COVID Center Quarantine Facility in Payatas where he has been committed since August 3 pa pala siya. So, more than 2 weeks na po, mga kababayan, 2 weeks na po yung nakalilipas. As he faces other cases, may iba pa daw na kasing mga kaso. Details of the dismissed and pending charges against Sonsa remain unclear at press time. Hindi pa malinaw. Pero sabi rito, but Bureau of Jail Management and Penology, spokesperson Jail Chief Inspector Jerex Bostinera said, Sonsa's cases include 11 counts of estafa before Quezon City RTC, Branch 100 in a libel case in Quezon City RTC, Branch 77 daw po. The BGMP official said that the concerned Quezon City courts have not yet issued an order calling for the release of Sonsa. Kaya nakakulong pa rin siya, mga kababayan, hanggang ngayon. Siguro, siyempre, yung mga abogado, inaayos pa yung mga documents. Later on siguro, marirelease din si Jason sa. Di ano niya, Mr. Maravillas, yung masasabi mo? Kasama yon sa risk sa trabaho ng mga taga-media. Di ba? So anyway, yun po yung mga developments ng balita. Baka lang gusto ninyo po itong itry. Fermax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nengsha Red Mixed Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya, mga kababayan, sa goji berry. Yung goji berry, may anti-cancer properties. O yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad.
Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.